Good afternoon. Welcome to Rose TV. Ngayon po ay magluluto ako ng pancit kasi may mga pa-order ako. Bili na kayo guys. Bye. Update later. Magigisa po ako ngayon. Magbababay ka na? I-edit mo na lang. Ngayon po magigisa tayo ng bawang.
i-deliver. Thank you guys. Wait, guys. Hindi lang.